Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the 9th episode sa patuloy natin na pagtutok dito lang yan sa Absolute Zero series. Kung maalala nga natin ng episode number 8, marami mga nangyari, di ba? Like kung ano nga ba yung kanilang mga naipangako para sa isa't isa nila ni Swanson at saka ni Ongsa nung 2000 and nung 2008 na version nila. Pero nakita rin natin dito, di ba, kung gaano nga ba kahilig kung paano nga ba nasabi na si Swanson can be a di ba, can be a book translator kung pwede naman siya daw na magturo or maging isang publisher. So yun yung naging parang ikangay outlook nga, di ba, sa kung ano yung nangyari noong 2008 at kung ano nga ba yung nakita ni Ongsa ng 2008 kay 2018 na si Swanson, di ba? And also isa pa nga dito guys, 'di ba, nung 2018 nung nagkaroon ng mga fast forwards, nakita mismo ni Ongsa yung sarili niya, 'di ba, na naka-black habang iba ang kulay ng kasalukuyang Ongsa. 'Di ba? So marami pa mga mangyayari, marami pa tayong mga dapat tutukan, especially nga dito sa naging post-accident story. So ano kaya yung nilalaman ng tinatawag nga natin na post-accident story? Marami tayong mga tututukan sa kwentong ito. Kaya, excuse me. Kaya ano kaya ang mga dapat nating tutukan? Simulan na natin kaagad-agadang pagtutok natin sa episode number 9. Paalala lamang po na pwede po ninyo itong mapanood via iQIYI at pwede nyo itong mapanood via VIP. Ayan, at syempre diyan lang yan sa iQIYI. At syempre, courtesy din ito ng Studio Wabi Sabi. So, by the way, highway guys, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react sa pagpapatuloy ng huling 4 na episodes natin. Dito lang yan sa Absolute Zero series. Tara na, ipagpatuloy na natin ang kwento. Ito po ang episode number 9 in 3, 2, and 1. Let's play.กฎข้อ 3 ของนิวตันทางเดียวที่มนุษย์จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคือต้องทิ้งบางสิ่งเอาไว้ข้างหลัง ทำไมถึงย้อนเวลากลับมาได้นายจะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในวันครบรอบอยู่ใช่ไหมเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอย่าเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในวันครบรอบเด็ดขาดหมายความว่าไงเขาจะต้องเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุซะเองเราเลือกที่จะทำความรู้จักเขาแล้วนั่นหมายความว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งจากไปในวันครบรอบปีที่ 10 Sino kaya itong สวัส tumawag? ดีค่ะร้านกาแฟนับอนันต์ค่ะ นะนี่แม่นะ อ้าวแม่อุ้ยกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยค่ะนี่เจ้าตัวแสบอยู่ไหมคะเรียกมาคุยกันหน่อย องศาถูกรถชนอาการสาหัสตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยอันนั้น Ay hala. So hindi pa siya nagigising, 'di ba? Kasi dun sa story, well, kung i-compare nga natin, 'di ba, dun sa story nung 2018, yung pinakita sa atin ng episode 1 or tama no, I think episode 2 ata yun, no. Iniwan kasi ni Ongsa iniwan kasi ni Swanson na hindi pa rin nagigising. So pwedeng ito yung continuation ng kwento, 'di ba? Pwedeng kung tatagpi-tagpiin natin lahat, pwedeng ito yung karugtong ng post-accident story. 'Di ba? Oo,
pang brilliant idea ba to? Hindi, joke lang. Kasi ganun talaga yung lumabas 'di ba, dun sa episode number 2. Yun yung time din na nag-time travel siya dun sa yun yung time na nag-time travel din siya dun sa time na yon, 'di ba? So let's continue with that story. Actually, bakit mahirap para sa kanya, 'di ba? Kasi kaya mahirap para sa kanya itong mga pangyaring ito kasi syempre ito yung inalagaan niya. Ito yung nakasanayan niya, 'di ba? So hindi talaga ganun kadali para sa kanya itong mga nangyaring din ito. And sabi nga talagang minsan mahirap 'di ba para kay Miss Nan, 'di ba? Yung ganitong nalalaman niya yung mga ganitong pangyayaring ito. OBB tayo. Kaya nga 'di ba parang yung isang tanong ko dapat dito, actually ngayon lang siya nag-pop. Ano yung magiging outlook kaya before we go to the finale, 'di ba? Ano kaya magiging outlook nito? Ano kaya yung magiging scenario? 'Di ba? Kasi hindi naman siya ganung kadali, 'di ba? So yun yung mga kailangan din talaga natin na i-focus all throughout the long run. So let's see dito sa buong episode na ito at sa mga susunod pa ng mga episode, 'di ba? So na tayo.เรามาแล้ว Oh, สโลว์กลับนะครับ imagine ito yung scenario na paalis siya papunta dun sa na hindi niya na malayan papunta na pala siya dun sa 2008, ตั้งแต่เกิดเรื่อง 'di เนี่ย ba? สูตรเขาแทบไม่ได้นอนเลยนะพ่อไม่เป็นห่วงเขาจังเลย ส่วนคงเสียใจไม่แพ้พวกเราหรอกนะ Ay. Oh my. Naggalaw niya yung kamay niya. Wait, naggalaw niya yung kamay niya, may shooting stars pa. Oh shoot. Oh my. Oh. Hala. นะครับ Oh shoot. So bumalik ทำไม si ถึงย้อน Ong เวลากลับมา sa ได้ ที่เขายังเคยย้อนกลับมาหานายได้เลยทำไมตัวนายเองจะย้อนกลับมาหาตัวเองไม่ได้ So nag-travel back pala siya. Oh my. ขอลาเต้เย็นแก้วดิ พี่ง่วงเหรอ แล้วก็คิดถึงส่วนศูนย์ด้วยอ่ะ
ชอบกินลาเต้เย็นนะเนาะคิดถึง Binanggit niya si ด้วย Swanson. ชอบกินลาเต้เย็นเนาะ Hala, bakit nag-double siya? Ba't nag-double yung scene? Di ba? Parang is it based sa kanyang perspective? Di ba? Kasi on that exact date, hindi binanggit ko anong date to, di ba? Kasi binanggit lang kung anong taon nito, di ba? Yung 2551 or 2008. Tama? So, nung binanggit ito, parang bumalik tayo dun sa isang episode pa rin. I think it was episode number EP7, EP6, EP5. I think EP5. EP5 kasi ito yung time na or EP6, parang ganun, 5 or 6. Yeah, EP6 kasi yun yung time na umalis na si ano eh. Diba? So let's go back with the story. Grabe itong mga pertinent analysis natin. ก็เคยคุยกันนะ Oh my. ส่วนซูนบอกว่าองศาชงลาเต้เย็นอร่อยที่สุด ส่วนซูนบอกว่าองศาชงลาเต้เย็นอร่อยที่สุด ตอนพี่สั่งพี่ก็แบบงงนิดนึงเหมือนกันนะ พี่เป็นคนสอนเองถ้ามาชงอร่อยกว่าพี่ไม่ได้อากาศแบบนี้ป่านนี้นั่งเหม่ออยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเลย องศาว่าตอนนี้ส่วนทำอะไรอยู่อะองศาคิดว่าส่วนทำอะไรอยู่ Exact location. Ito yung ano eh. Ang napakakapansin ko lang dito. Exact location, exact scene, exact cast or exact characters. Pero different perspective na to ni Ongsa. Kasi bumalik na siya nga dun sa ano eh. 'Di ba parang it traveled back 2008. 'Di ba? So grabe tong kwentong to. Alam niyo, ito yung sinasabi ko nga, 'di ba, na parang pinagtagpi-tagpi man pero parang umiikot tayo sa kwento eh. Kasi it was I think it was as same as the title of last episode, yung episode number 8, 'di ba, na umiikot talaga yung kwento niya. At umiikot-ikot lang yung kwento niya. Pero nandun yung different kind, ito yung kakaibang perspective nga ni Ongsa siguro. 'Di ba? So tingnan natin. ดูหนังมั้งดูหนัง เนาะชอบดูหนังน่าจะอยู่ด้วยกันให้นานๆกว่านี้ พี่เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ เฮ้ยทำไมรีบกลับเลยเหรอ ผมมีที่หนึงต้องไปอ่ะขอโทษนะ เอ้าเฮ้ย Let's say ito yung March. No, kasi analysis ulit tayo ng mabilis. Kasi 'di ba parang March episode 6. Kumbaga kasi 'di ba parang March, hindi ito. Episode 4. Episode 4 'yon. So parang ito. Parang March 26, 27, 30. Wala ba? February nga pala to. February yung tinitingnan ko eh. 'Di ba kung let's say ito'y 2008, 'di ba? Wait lang ha. Halungkatin ko yung mga kalendaryo natin diyan. Imagine if February 26, the following week is March 4. 'Di ba? Or March 3. Tama, or 7 days eh. So tama, on March 3 umalis kasi siya. Kung hindi ako nagkakamali. Then March parang 3 the last day to meet, and March 5 din ganon. So imagine kung March 5 siya umalis. Let's say ito yung mga March 6. Let's say, no? Let's say lang. Tingnan lang natin. Analysis lang to. Anong date? Anong date 'yon? Hindi. Nakita yung relo eh. Pinakita yung relo.
Basta ba't parang iba yung nakalagay doon sa reel? Sorry. Oo. Per detail ako kung tumingin talaga no? Oo. สวัสดีค่ะ ดูเรื่องอะไรคะ เรื่องนี้ครับ ได้ค่ะ กี่ที่คะ ที่เดียวครับ ยังไงเชิญเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ Naku, mukhang matutupad yung pinangako nung 2018 na Swan Soon. 120 บาทค่ะ จำหนังที่องศาชวนเราไปดูได้ไหม เราไม่ได้ไปในวันนั้น องศาเลยต้องไปคนเดียว แล้วก็เจอกับเรา Pero mukhang mahirap din, no? Mukhang ito na yung katuparan nung sinasabi nga na hindi siya pwede makipagkita. Hindi ba?อย่าเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในวันครบรอบเด็ดขาด เราเลือกที่จะรู้จักเขาแล้ว จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งจากไปในวันครบรอบปีที่ 10 ถ้าเราไม่ตาย เขาก็จะต้องเป็นคน Pero ตาย ang tanong ko kasi talaga dito, sino bang mamamatay? 'Di ba kasi kung hindi si Swan Soon at hindi si Ongsa, sino yung mamamatay sa kanilang dalawa? 'Di ba? Kasi kung tutuusin, umiikot na tayo ng umiikot dito sa kwentong ito, and yet we don't see any clue. I personally didn't see any clue kung sino yung mamamatay. 'Di ba? I am seeking for that answer kung sinong mamamatay na sinasabi dito noong Ongsa last episode na naka-black. It's either me or it's either that person. Parang may ganun sinabi, 'di ba? So tingnan natin. Whew! Nang สนุกดีเนาะ เพลงก็เพราะ So naalala ni Swan Soon. Naalala ni Swan Soon. Oh my.
Second time na nagpakita yung ano ha, 2 times na nagpakita tong shooting stars na to ha. So medyo may rason to kung bakit may shooting stars 'di ba? So yun yung kailangan natin ding matukoy kasi tong shooting star na ito pinakita rin 'di ba noong unexpected na nag-travel back 'di ba si Swanson episode number 2. Tama ba? EP2? Oo, parang EP2. So tuloy tayo sa kwento. ที่มันทำได้แค่มองรักของเราที่ล่องลอยไปทำไมต้องเป็นรักเราที่ต้องเสียใจ Mahirap talaga 'di ba na hindi talaga makipagtagpo kasi that's the point 'di ba? Yun yung point nga nung sinabi 'di ba nung last night na nagkita sila together 'di ba? Ni Swanson 2018 at ni Ongsa ng 2008 'di ba? Yung magkasama sila sa isang kwarto na nasa room basta may tree sa dulo. Oo. Yun yung sinabi kasi na na parang hindi tayo pwedeng magkita. Kasi yun at yun ang magiging timeline 'di ba? Pag nagkita tayo, yun yung timeline. Kaya parang the course of that reason is always the destiny, 'di ba? So tingnan natin sa pagpapatuloy ng kwento.ฮัลโหล นั่นผมองศานะ อ้าวตามีอะไร คืนนี้ผมขอไปนอนที่ร้านนะ ทำไมอ่ะ พี่นึกว่ากลับบ้านมาแล้วเนี่ย มีเรื่องนิดหน่อยอะพี่ นี่ก็ดึกแล้วเลยขี้เกียจนั่งรถกลับอะ แน่ใจนะ นี่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ก็นี่ไงที่อยากให้ช่วยขอนอนที่ร้านหน่อยนะครับ ได้ค่ะ พี่นัน พี่รู้จักคนชื่อสวนสูนเปล่า ส่วนศูนย์เหรอ Oh shoot. ไม่น่าจะรู้จักนะ ใครอะชื่อแปลกจัง ฮัลโหล ฮัลโหลองศา อยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลองศา พี่นันลองนึกดีๆนะ พี่ไม่รู้จักชื่อนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย พี่ก็ไม่ใช่คนขี้ลืมขนาดนั้นนะ แล้วชื่อเขาแปลกขนาดเนี้ย ถ้าพี่รู้จักพี่ต้องจำได้อยู่แล้ว คนที่เช่าห้องอยู่บนร้านพี่ไง ห้องชั้นบนน่ะ มันไม่มีใครมาเช่านานมากแล้วนะ เป็นไรปะเนี่ย Oh shoot. องศา โอเคปะเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ผมคงจำคนผิดอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะพี่ ผมไม่กลัวแล้วไปนอนเถอะ สา First effect ito, no?
สักวันนะฉันรู้ว่าเธอจะลืมเรื่องของเราฉันรู้ว่าเธอจะลืมทุกๆอย่างลืมเพียงแค่จะฝันว่าเรากลับไปไม่รู้จักกัน กฎข้อ 3 ของนิวตัน ทางเดียวที่มนุษย์จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คือต้องทิ้งบางสิ่งเอาไว้ข้างหลัง จากนี้ดูแลตัวเองดีนะแบบนี้นะครับ Nakita na niya yung first effect nun eh. Di ba? Kay Miss Nan pa lang nakita na niya yung tinatawag na first effect ng story. Di ba?ทำไมรู้สึกแปลก Second effect, bakit nawirdohan siya? 'Di ba? Because nagbago na yung timeline eh. 'Di ba? And it is clearly happening. 'Di ba? Napakalinaw na ito na yung nangyayari ngayon. 'Di ba? ของเราที่ล่องลอยไปทำไมต้องเป็นรักเราที่ต้องเสียใจ คืนนี้อยู่คนเดียวได้แน่นะ อยู่ได้ องศาไม่ควรเจอเรา เราอย่าคบกันเลย เชื่อเราสักครั้งเถอะนะ ถ้าองศากำลังอ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าองศาเลือกที่จะมาเจอเรา ตัวของนายอ่ะ แต่ถ้าองศาเลือกแล้ว เราจะเชื่อในตัวองศาจนสุดหัวใจ เป็นแฟนกันนะ เราเลือกที่จะทำความรู้จักเขาแล้ว นั่นหมายความว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง จากไปในวันครบรอบปีที่ 10 ถ้าเราไม่ตาย เขาก็จะต้องเป็นคนตาย May nakita akong possibility kasi dyan, di ba? Na although mahirap itong tanggapin, pero baka mamaya, pati yung alaala, di ba, ni Swanson, malimutan na rin ni Ongsa. Because of that changing timeline. Di ba? จ๋าทำไมมาเปิดร้านแต่เช้าเลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมต้องไปข้างนอกอ่ะ ก็เลยเปิดร้านไว้ก่อน ไม่ได้หนีออกจากบ้านใช่ไหมเนี่ย ไม่หรอกพี่ ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องเป็นห่วง เฮ้ย ไม่ห่วงได้ไง นี่ถ้าเรื่องอะไรที่แบกไว้แล้วมันหนักมากอะ
เล่าให้คนอื่นฟังบ้างก็ได้นะ อืม พี่อ่านใจคนออกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร ผมขอโทษที่ทำให้พี่เป็นห่วง แล้วก็ขอโทษที่บอกทุกอย่างไม่ได้ จ๋า ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ โอเคนะ ขอบคุณครับ ที่เรื่องที่เจอมันหนักมากใช่ไหม เกี่ยวกับคนที่ถามถึงเมื่อคืนหรือเปล่า เอาเหอะยอมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่รู้หรือยังว่าจะเอายังไงต่อ คือว่า สมมตินะพี่ สมมติว่าพี่มีลูกโป่งอยู่1 ลูกอะแล้วอยู่ดีๆ ลูกโป่งลูกนั้นอะลอยหลุดออกจากมือพี่ไป พี่จะโทษอะไรระหว่าง ลมที่พัดแรง กับมือที่พี่จับไม่แน่นพอ เดี๋ยวนี้คิดอะไรซับซ้อนจังเลยอะถ้าเป็นพี่เหรอ ไม่โทษเลยอะองศารู้ใช่ไหมว่า ลูกโป่งไม่มีวันอยู่กับเราตลอดไป อืม ดังนั้น Balloons are not forever, di ba? ไว้ไม่แน่นพอ ไม่โทษด้วยว่าลมมันพัดแรงเกินไปหรือยังไง True. เราเป็นคนถือลูกโป่งเอาไว้ในมือ วันหนึ่งพอมันหมดสภาพ หมดอายุไขของมันไป เราก็ต้องเป็นคนเห็น แล้วเราก็ต้องปล่อยมันไป Kasi 'di ba may mga bagay talaga na kapag kaya mo nang tanggapin ang isang bagay, you have to hold, you have to tighten. 'Di ba kailangan mo ng kasi 'di ba tayo kasi pag hawak-hawak natin yung lobo, 'di ba ayaw nating malipad 'yan. Pero 'di ba pagka hinigpitan natin ang hawak, mas secure 'di ba? Pero pag niluwagan mo ng konti, unti-unti siya nabitaw. 'Di ba? Parang yung imagination ko talaga doon sa lobo, parang hawak-hawak ko lang din. So talagang pag na-tighten up na yung pagkakahawak natin, doon na siya talaga lumalabas na talagang alam mo yun, lumilipad na siya. 'Di ba? Kaya nating kaya minsan ganun daw talaga pag sa relasyon eh. Minsan we need to you know, we need to give up, 'di ba? Everything with the use of that balloon. 'Di ba? Kaya nating bitawan, kaya natin na iwanan at kaya din tayong iwanan ng mga lobong 'yan, 'di ba? Kasi nga 'di ba sabi nga 'di ba hindi naman panghabang buhay ang lobo, 'di ba? Tuloy tayo. ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราไปตลอดกาลหรอกนะ True. ว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องปล่อยมันไป Yes. พี่ถามอะไร You must. ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ แค่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พอ องศาที่นั่งอยู่ตรงหน้าพี่ตอนเนี้ย ไม่ใช่องศาคนเดิมที่พี่เคยรู้จักใช่ไหม Kasi nga ang energetic niya eh.
Diba ang energetic niya ng mga first episodes, then ito siya ngayon.กินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆสวัสดี มาจากไหนเนี่ย ยังไม่อยากไปหรอ งั้น ช่วยอะไรหน่อยดิ ช่วยบินไปหาคนที่ผมรัก แล้วบอกกับเขาทีว่า ผมคิดถึง Alam niyo itong blue butterfly na to, dito ko hiwagang-hiwaga kasi nagparamdam na siya for the second time within this series. 'Di ba? Itong blue na butterfly na ito.คิดถึง At saka ang barrier lang nila salamin eh. Alam niyo pong malungkot ang kalooban ko right now. Whew.เรียบร้อยค่ะ ดูหนังให้สนุกนะคะ ขอบคุณครับ หนังสนุกดีเนาะ เพลงก็เพราะ เพราะมาก Nasa ano siya ha? Nasa harap ng DVD VCD shop. วันนี้ดูใจดีนะครับ ปกติชักก็ใจดีไม่ใช่เหรอ Oo nga. Ano ka bang bait-bait na nga ni Tatang? Ano ba? วันนั้นฝนไม่ตกเลย
Teka lang, wala ba talagang ulan nung araw na yun? Ikaw? Parang umulan, di ba? Oo.เราให้ยืม ไม่เป็นไร Nako, แต่ฝนตก close นะ encounter to. Close encounter na ito eh. เดี๋ยวตากฝนเลย เราเมื่อยนะ Kunin mo na daw kasi. Ano ba? Hindi mo kinukuha. Binibigay na nga sa'yo. Diba? Diba? Binibigay na sa'yo. Ayaw mo pang kuha niya. ไม่หรอก หรอ แต่เราคุณหน้านายมากเลยอ่ะ จำคนผิดหรือเปล่า Marami siyang kamukha kasi sa Earth. Ano ba? Churot lang. ดูท่าฝนจะตกหนักอ่ะระวังป่วยนะ ปกติเป็นห่วงคนแปลกหน้าทุกคนเลยเหรอ ก็ไม่ปกตินะ ไม่ปกติ แล้วปกติอ่ะเย็นชากับทุกคนแบบนี้เลยเหรอ Excuse me. ไว้เอาโลกมาคืนนะ อยากย้อนไปอีกครั้งอยากย้อนเวลากลับไปอยากใคร Parang gusto pa niya makilala, di ba? Feeling ko lang. คงไม่ให้เราเจอเรารักและเราต้องเจอ Pero kung tutusin din talaga, denying scenarios are one of the effects of changing timelines dito sa senaryong ito, and hindi ito challenge, 'di ba, na parang yung parang forgetting the person challenge, parang ganon, 'di ba? ทันไหม ทานครับ Mhm. ขอบคุณให้ยืมร่มนะครับ รู้จักเขาเหรอ เปล่าครับ อ้าวไม่รู้จักเขาแล้วให้ยืมร่มแล้วมันจะได้คืนไหมเนี่ย Oo nga. Kung hindi mo siya kilala, sino siya? Charot. แต่แปลกมากเลย แปลกยังไงอ่ะ ความรู้สึกเหมือนผมรู้จักเขา แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเคยเจอกันตอนไหน บางทีความรู้สึกที่มันก็เชื่อไม่ค่อยได้หรอกนะ Pero, parang may kutob ako tuloy. Kung sino yung butterfly. น่าจะครับ Di ba? เพราะงั้นเดี๋ยวผมขออยู่หลบฝนที่ร้านก่อนนะครับ อ้าวตามสบายเลย So meaning, kung hindi niya kilala si Swanson, kung hindi kilala ni Swanson si Ongsa, ay, oh my, so hala, nasa kanya pa pala yung letter? Ilang episodes na ba from that letter? Wait lang. Ito na naman tayo ha. Pertinent analysis muna tayo ha. Yung letter daw kasi sa EP7 nito, di ba? So EP7.
So binigay kasi yung letter nung episode 6. Ayan no, para kay Ongsa. 'Di ba? So dahil hindi nakilala si Ongsa, so magkakaalaman na dito paano kaya mangyayari, paano kaya maibibigay yung letter kay Ongsa. 'Di ba? So tingnan na lang natin in the coming minutes or in the coming episodes. If in case na wala siya dito ha. Pansin ko nag-iba rin ng damitan si Ongsa eh. 'Di ba? Napansin ko lang nag-iba ng damitan si Ongsa dito. ถ้าไม่สบายใจอ่ะลองหายใจเข้าลึกๆดูนะ แบบนี้เหรอ Maginhawa na ba? Also, 'di ba, it's not easy for napansin ko rin yun in the past minutes, 'di ba, na talagang it is not easy it's not easy for Ongsa nakalimutan si Swansoon. Kaya nga 'di ba yung changing ng timeline para makalimutan niya talaga. Pero ang tanong, kaya ba talaga niyang kalimutan? Maaring hindi, pero maaaring oo. 'Di ba? So ganun yung mga possibilities, again, stories parang story kasi to. So there are many possibilities as soon as we are getting into the final episode. Although it is fast approaching na rin, 'di ba? Sa lagay nating ito. So tuloy tayo sa kwento. So naเหรอ เชิญค่ะลาเต้เย็นแก้วนึงค่ะ ได้ค่ะ นั่งรอสักครู่ค่ะ ใครชอบกินลาเต้นะ Baka yun yung Swansoon.ถ้าเราไม่อยู่กุญแจอยู่ในรองเท้าหน้าห้องนะ Ay? So naalala niya? Naalala niya? Oh.
Ito na. อ้าวไปไหนมาเจ้าศูนย์ อ๋อ ไปกินข้าวมาครับ อุ้ยติดห้องจังเลยนะเราเนี่ย ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างสิลูก ไม่รู้จะไปไหนนี่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ It is still hard to forget, 'di ba? Sa POV ni Ongsa, 'di ba? It's hard still to forget. 'Di ba? Hala. Oh shoot, nasa pinto na nga. Uh-oh. Uh-oh. Oh shoot. Ah? Bakit iniwang bukas? Saan kaya nagtago si Ongsa? So wala siya doon. Oh shoot. Oh my. เราเอง เรามาดี สัญญาได้ไหมถ้าเราปล่อยแล้วจะไม่วายอ่ะ นี่นำที่ห้องเราได้ไงอ่ะ เราเอาล่มมาคืน เรารู้แน่ว่าเราอยู่ที่นี่ ก็ถามคุณตาร้านเช่าหนังไง เขาบอกว่านายอยู่ที่นี่ แต่คุณตาไม่รู้นะ ว่าเราอยู่ห้องไหน Oh my. พอมาถึง Ala, hindi pala niya alam. ก็ลองถามเขาดูไง ตอนแรกเราว่าจะเอาร่มแขวนไว้ที่ประตู แต่ว่าเห็นห้องนายไม่ได้แล้วก็เลยจะเข้ามาล็อกให้ แต่นายเข้ามา The room is not locked, sure ka? เห็นต้องลงทุน At saka, anong kailangang iwanan? Eh, hindi mo nga sinabi na dun iwanan na, o dun na lang ibalik. Di ba? Loko din to eh. Hmm. รู้ใช่ไหมว่าเราโกหก Alam niya. ยังฟังเราอยู่ เราไม่รู้อ่ะ มันรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวเจอกันแล้ว เดี๋ยว เราให้ยืม ปกติเป็นห่วงคนแปลกหน้าทุกคนเลยเหรอ ก็ไม่ปกตินะ ไม่ปกติ แล้วปกติอ่ะเอ็นชากับทุกคนแบบนี้เลยเหรอ แปลกเหรอ แปลกยังไงอ่ะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เหมือนหัวใจมันอยากจะร้องไห้ Oh. เราไม่รู้ว่านายเป็นใครนะ
แต่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจริงๆหรอ Uh-oh. ไม่จริง อยากขอดาวอีกครั้ง Lena Milanyo. อีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหมดาวจะให้โอกาสใช่ไหมอยากย้อนไปอีกค Ano รั้ง ba yan? อยากย้อนเวลากลับไปอยากใครก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปเสียจะไปคงไม่ให้เราเจอเรา But we never really... พี่รู้ใช่ไหมว่าวันใดวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องหายไป เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วจริงหรอ ขอโทษที่เราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ตัวพี่จะไม่มีผมแล้ว อาจจะเหงาหน่อยแต่พี่ต้องทำไม่ได้นะ กูก็สงสัยเหมือนกันนะว่านี่เราสอบติดเพราะอ่านหนังสือเองจริงเหรอวะกูรู้สึกเหมือนกับว่าดูดีๆแล้วก็วาร์ปแล้วก็สอบติดเฉยเลยอะ Oh. อีกไม่นานมันก็จบละเวลามันก็มีข้อจำกัดของมัน พวกเธอมีโอกาสแค่คนละครั้ง ผมหวังว่านี่เป็นครั้งสุดท้าย Alam nyo, bakit ganun? Bakit ganun, no? Patagal ng patagal, palungkot ng palungkot, pero ang galing. Ang galing nitong episode na to, ang galing din itong ating tinututukang kwentong ito. And yet, we need to look forward into that pertinent story din. Di ba na alam mo yun, na parang kailangan talaga natin na malaman yung point na to, kasi it will change a timeline eh. Pwede magbago ang timeline nito eh. Kasi, di ba sa nakita na nga natin kanina, it is already changing timeline eh. Kasi, pinipilit niyang baguhin yung timeline. Pero di ba, nung sinabi, di ba, wag mo babaguhin ang timeline, ang baguhin mo lang, wag mo babaguhin yung aming 10th anniversary. I think yun yung sinabi, di ba? Pero kung tutuusin din talaga, changing timeline or changing history for Ongsa is just a good thing din talaga. 'Di ba? Kasi doon din talaga papasok yung ano eh, yung mga naging epekto nung pagkawala nga, 'di ba? Yun yung naging epekto nga nung pagkawala, 'di ba? Nung tinatawag nga natin na timeline dito, 'di ba? So yun, mahirap sabihin man natin sa ganito paraan, mahirap talaga na pagdaanan itong ganitong ninanais mong pagbabago ng timeline. But it is not too easy for changing that timeline. Kasi, sabi nga, napakahirap eh. Ang hirap-hirap mabago ng timeline because it is already part of the destiny. And yet, destiny is always the reason. Ito yung nakatadhana eh. Ito yung panahon at ito yung mga pagkakataon, 'di ba, na itinatadhana na tayo, 'di ba, sa mga ganitong pagkakataon at sa mga ganitong paraan din talaga. And yet sabi ko nga, hindi ganoon kadali eh. Hindi ganoon kahirap. Napakabigat lang talaga kung tutuusin. Napakabigat nito, napakabigat ng kanyang pagdadaanan at yun yung kailangan nating ma-cope up sa lahat ng mga ganitong pagkakataon at sa ganitong mga bagay kasi ito yung napakahirap na parte eh. Ito yung napakahirap na parte na kailangan pagdaanan ng isang tao. 'Di ba? Lalong-lalo na yung kakabalik lang dun sa tinatawag na kakabalik lang galing dun sa present time. 'Di ba? So napakahirap nito para kay Ongsa and yet ganun din kay Swanson na ngayon lang nakipagkita. So napakahirap nitong lahat ng ito para sa kanilang dalawa at napakahirap din ito para sa akin bilang viewer. 'Di ba? Na
na alam mo yon na parang ito yung kailangan na pagdaanan ng mga karakter, pero syempre bilang manonood, bilang reactor o bilang isang viewer in English, 'di ba? So kailangan ito yung pagdadaanan ng mga karakter at may epekto rin ito para sa atin. So kailangan din talaga nating bantayan clearly itong mga kwentong ito sa last 3 episodes, kasi 10, 11 and 12 in the last 3 episodes. So eto na nga, nagsisimula na nga yung tinatawag natin na road to the finale, since dito sa episode na ito until the end of the series. So we need to look forward into that. So katulad nga rin ang isa sa mga napansin nga natin, yung isa sa mga naging changes din o yung isa sa mga naging epekto nga ng pagbabago ng timeline ay yung nabago rin or nakalimutan din ng tuluyan kung sino nga ba si Swanson sa paningin ni Miss Nan. 'Di ba? Isa pati nga guys dito, 'di ba, nagkaroon ng feeling si Swanson, pero yung mga alaalang yun na binanggit kanina sa preview, yun yung mga mangyayari. So marami tayong mga tututukan all throughout the entire run, lalong-lalo na tayo papalapit na sa tinatawag nga natin na road to the finale. So yun na nga ho guys, ang naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens guys. Maraming salamat po sa inyo nga pong pagsama sa akin dito lang yan sa pagtutok natin sa 9th episode ng pagtutok natin sa Absolute Zero series. Para sa tuloy-tuloy na reaction at iba pa mga happenings, manatiling nakatutok dito lang yan sa NS Reaction. Dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Ako po si Nathaniel Subida as always. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, to stay true, to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!